naka-check-in na rin dito sa La Carmela, Boracay. Nakasold kami sa room. Ang mga girls nasa Picas. Karon kaming doon ni Benji kay namin dito sa Picas kwarto po. Kanya, ang sitwasyon doon sa Boracay karon kay hangin kayo. So, ngayon din basta August nga mga August nga buwan kining bagyo man. Pero daghan kay tao. Amo ipakita niya ninyo dito sa beach side kung sa kakusulong mga bawd dito karon. But before that, katong wala pa ka-subscribe, please click that subscribe button here to support my channel and for more video updates from this channel, click that notification bell. Alright, see you! Dere ko, dera si Benj. Ito nga to ang room sa mga girls. Hi guys! Welcome back to our channel! For more videos, click here! Click here! Click here! Click here! Click here! 2 hours later. Okay guys, lami kayo mong tulog. So karon tayo tao na sila dito sa beach kung saan sila. Ha? Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you, and how I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. Ay dong. Oh. Saan mo mastorya sa Boracay dong? Nindot, Burak dagat. Tapos pino kayang balat. Yes. Ya, puti Puti ang ang balas. Sky's beautiful and so are you. Jel! Ano ang vital statistics mo? 36, 26, 34. Alright, pakita natin! There's prestige that. Tapos, Wala, kailangan natin kumain. ikaw kain mo na. Bukas baka maligo akong ano. Nag-grocery pala si Ben. Kainin natin yan dito. Ay, kainin natin, sure. Kasi maliit. Yes! Pag din, Johnson & Johnson. Siyempre, babies. Magpupudya ka ba tayo? Bibili daw ng... Ano nga yung kanta ni Krista? Alin? Yung gusto niyang kantang Tagalog? Kanta. Ano? Yung bakit ikaw ay magalit. Yeah! May bakit? Day 2. Nature spring. Walang choice. Guys, second day na mo dire mag-island hopping ni pero ngayon ani ka daghan ang tao sa port going to island hopping. See? So mag-start na mi guys. Daghan gyapon kay tao. Wag gyapon sila kasakay og bangka para island hopping. Murag nagpaabot man sila mga contacts dire.
So guys, update lang, wala pa kami kasakay og boat kay nagkuhat kami nito mahuman ng uban. So nagline ni. So kanina yung blue, mura siya og plastic bridge, check murag floating port sa mga boat. Alright! Nakasakay na ta! I-tour mo kami sa Bura. Iligan? Iligan. Iligan. Okay lang ba yung Mukhang di masyadong klaro. Ayan. against the light? And hindi na makita yung dagat. Ayo, 100 yung may yard. 50. 100 may yard. Mahal lang yard. Magkano Inday? 100 kapag may yard. Pag may yard? Picture muna kami. Bago sa before and after. Wait, may picture na ako before. Okay lang ba, Bel? Na-post ko yung video mo. Ano sa vlog? Hindi, yung ganun lang. Yung ganun lang. Hindi yung paglakad. Slow mo ko to. Lagyan ko ng emoticon yung mukha. Wag natin lagyan ng emoticon. Baka sabihin nila na ano, na hindi, baka sabihin nila na shrimp ka. Oo nga. Hindi, wag natin lagyan ng emoticon, di ba? Di ba, Inday? Oh. Dapat naka-shades. Ikaw? Ulitin nyo, dapat naka-shades. Te desvestiste, lo hicimos en la habitación, qué rico mami, pero en cosas del amor mucho fallaba. No veía nada, mi amor, algo esperaba de tu mirada. Makinig muna po tayo, magbibigay ako ng instruction. First time natin? Yes. First time ko rin mag-briefing, okay? So, bali yung helmet, ginawa yan para sa hindi marunong lumangoy. Hindi kayo lalangoy doon, lalakad lang naman po kayo, okay? Bali yung helmet na gagamitin ninyo, may bigat po dito sa itaas, nasa 37 kilos po yan. Pagdating sa ibaba, nasa 4 na kilo na lang or 3, will become light na lang siya, okay? Tapos dyan sa gilid, may hagdanan dyan, yung hagdanan all the way down po yan. Diyan kayo bababa, diyan kayo aahon pagkatapos. Kung ano yung gagawin, baba muna kayo ng hagdanan na walang helmet, tapos yung balikat ililibel sa tubig bago ilalagay sa inyo yung helmet. Pag nakapatong na po yung helmet sa balikat ninyo, bitaw na lang po kayo sa hagdanan, tapos hawakan nyo po yung bar sa harapan ng helmet. Okay? All the time nyo pong hawakan yan. At especially sa mga girls, hawakan kayo ng dive master dito sa hips at saka sa tiyan. Sila na lang bahalang bababa sa inyo doon. Especially din sa lalaki. Same lang, okay? Habang bumababa po kayo sa ilalim ng tubig, makakaramdam kayo ng sakit sa tainga katulad sa eroplano. So may dalawang paraan para mawala yun. Una po, lunok kayo ng laway habang bumababa po kayo. Kung hindi makuha sa lunok laway, pwedeng ipasok yun sa kamay sa loob ng helmet. Isilin natin yung ilong, sarado yung bibig, tapos blue heart tayo sa ilong. Para yung pressure papang sa tainga. Okay, so mas better try natin ngayon. Huwag medyo malakas, baka medyo mabas. Okay? All the time po kayo makakaramdam ng sakit sa tainga, all the time din kayo mag-equalize, okay? Ano ka huminga? Mga ilang minutes po yun sa baba? 15 to 20, ma'am.
Kung ayaw na halimbawa, hindi pa Saglit abot. lang po, ma'am. Okay. Kung nakaapak ko sa buhangin yung helmet, bawal natin yoyo ko or titingala. Always keep us straight lang siya palagi. Even accidentally, napayuko nyo yung helmet, nakainom kayo ng Boracay Ram, wag yung tatanggalin yung helmet, ha. Back to straight lang yung helmet kung saan lalabas yung tubig. Okay? At sa ilalim ng tubig, pwede po kayong sumigaw, kumanta, pero kayo lang makakakarinig. So, gagamit tayo ng hand sign, communicate your guide. Ito yung okay natin sa ilalim ng tubig. Hindi to pera, okay to. Ito yung angat, yung gusto mong umangat, ito lang po yung sign. Angat. Angat, kung ayaw na. Opo. Ito yung baba. Kung gusto nyo yung stay 2 more days pa, okay. Stop. Lapit. Ito yung problema. So, pag may problema po tayo doon, sign na po kayo ng ganito. Tapos turo nyo kung saan party ka may problema sa inyo. Huwag lang sa bulsa, di kaya ng divers yan. At sa ilalim ng tubig, bawal po tayo mag-sign ng ganitong okay. Pag nag-sign kayo ng ganitong okay, aangat kayo ng divers. Ito yung okay natin, okay? At sa ilalim, mayroon po tayong picture at saka video. Ito yung sign natin na picture side. At ito yung video side, okay? At mamaya, pag binigyan kayo ng tinapay ng divers, di po para sa inyo yun, para din sa mga isda. First time mo lang ba? First time ko, sir. Hindi na namin naiintindihan lahat. Okay? At tapos yung tinapay, bawal natin ilalagay natin sa harapan ng helmet. Kasi yung mukha ninyo makakabira ng isda. Okay? Dito lang sa gilid, grab natin konti kung saan lalapit yung mga isda. Okay? So ulitin ko lang po yung hand sign. Ito yung okay natin. Okay. Ito yung angat. Yung Tama. Ito. Hinto, lapit, Problema. problema, Pictures. video. Stay together. Stay together, team. Okay? At sa palinga natin dyan sa loob ng helmet, normal lang na hinga. Kung ano hinga natin, ito, gano'n din sa ilalim ng tubig. Okay? Enjoy po tayo sa pag-dive, okay? Okay, thank you. Okay. Okay, parang hindi first time, kuya. So, mo nilang gigamit nga oxygen sa helmet.